ba yung magandang strategy pagdating sa Facebook ads targeting? So yung pinakamagandang strategy dito ay mapunta ka agad dun sa warm audience. Ano tong warm audience na to? Either sa remarketing ka or sa mga lookalike audiences ka or someone na mga nag-engage dun sa page mo. Okay, pwede kang magsimula dun sa cold traffic, yung audience na broad, no? Yung nakikita mo dun sa detailed targeting. Tapos habang nakakakolekta ng maraming data yung Facebook page mo at saka yung Facebook ad mo, gagawa ka ng lookalike audiences at yung pa rin yung isa sa pinakamagandang targeting strategy, yung paggamit mo ng lookalike audience kasi mas madaling mag-take action yung tao kapag nakita ka na or nakilala ka na. Okay? At yun yung makakatulong sa'yo, yung gamit yung lookalike audience. Strategy ang ginagamit mo pagdating sa targeting. Lookalike audiences ba o broad targeting or broad interest? Sige, i-comment mo dyan sa baba. So gusto mo ba ng step-by-step tutorial kung paano gumawa ng isang effective na Facebook ad? Make sure na i-click mo yung video dyan sa taas dahil pin-repair ko yun at tinuro ko yung step-by-step para masundan mo. Make sure din na mag-subscribe ka dito sa YouTube channel para lagi kang makakatanggap ng mga updated videos na parang ganito. Once again, I'm Raymond Tabaque and see you again sa next video.